daming sasakyan. Parang hindi quarantines. Sa labas na ako. So maharap. Hindi maingay. Kasi nakabukas yung bintana eh. Hindi ako nag-aircon. Uy, grabe. Mamaya na ulit, mamamatay na talaga. Mamaya na ulit. Pag nandun na ako sa aking pupuntahan. Traffic. Yun na, mandar na ulit. Mamaya na ulit. Ay, traffic talaga pala. Ayan, in the Philippines. May mga pulis ba? Baka may mga pulis. Bababa ko muna. So, yun. Kuha na ako ng air. Getting some air. Walang traffic banda dito. Naipon dun sa kabila kasi may mga enforcer. Saan na si kuya? Nandito na siya sa kabilang likod. Dami. Manilobat na to. Wala na siyang bar. Yung battery. Pero okay pa rin. Battery test. Osmo Pahangin. Salamat ah. Nakabalik na ako sa loob.
Loob na ako sa subdivision. Ang init sobra ng camera. Oh, may tumigil. Why you stopping there, my friend? Ang init ng camera, grabe. Papasok ako. Sa mataas. Kailangan hawakan ko pala ng mataas to. Yan. Kasunod ko pa rin yung kasunod ko sa labas. Taga dito rin pala. Daming humps dito eh. Kaya bawal dito yung mga lowered. Ubos yung ilalim nila pagka ganun. Ito ng obstacles dito eh. Siksikan dito lagi. Lalo na doon banda sa amin. Kung aabot pa to, makikita niyo yan. So naka ako POV mode. Sinusundan pa rin niya ako. Kita ba? Kita. Wow. The hidden house. Oh. Dito paggawa ng motor kailangan yun eh, kaila Boss DJI tsaka kay Kuya Ram, shoutout sa inyo. Ayun na, pulado na yung battery, hindi na ata ako abot. Sige, next time na lang ulit. Alam.